Hi! So, for this video, it's just me filming myself while putting on some makeup and ranting. I hope you will still watch this video and watch me do this makeup. So, yeah, let's start. Ang tagal kong di nakapag-video, pero so, okay. Thesis kasi, grabe. Sobrang stressful ng thesis. Parang every week kami may submission. Okay, so for this video, magme-makeup lang ako. Sobrang stressed na ako. Sobrang stressed na talaga ako. And wala, magdi-distress lang ako by filming and putting on makeup. Basta gusto ko lang ng red lipstick ngayon. Gusto ko yung babagay sa red lipstick. Yun yung naiisip kong gawin ngayon. Kaya, ewan. Pero yan, naglalagay lang ako ng yellow shade. Yung galing sa Jackie Hill palette. Dito yung salamin, kaya dito ako nakatingin. Diba? Ayan. Nag 1 year na pala ako dito. Nakaka-upload pero konti pa lang yung na-upload ko kasi naman, 'di ba? Hindi naman ako every week nag-upload. After ng yellow, brown, puro brown lang naman yung gagamitin ko ngayon. Yan. And then siguro itong shade na yan. Gusto ko sana yung mga ganito, tapos yung magkakwento lang. Kaso, wala naman nanonood sa akin. Wala naman magkukwentuhan, wala naman nanonood sa akin, wala rin naman magtatanong sa akin. Alam mo yun? Gusto ko yung parang, tatanong nga ako sa Twitter. Magtatanong ako sa Twitter ng questions, na kasi nag-film ako ngayon, pero alam kong wala namang magre-reply. Sobrang nakaka-stress mag-thesis. Alam ko may mga RK friends akong manonood nito. Dami kong time, actually, di ko nga alam kung saan ko inuhugot yung lakas ng loob para mag-film kasi sobrang dami kong gagawin. Pero kami ko ipapasa next week, Thursday. Ibang color na pala yung ginagamit ko. Ito. Saan na yun? Ito. Yan. Money can kill my pain, but no, it keeps my dream alive. Honey be all I dream these days. Nag-drawing pa ako. Nagawa pa ako ng floor plans. Nagawa pa ako ng site development plan. Gagawa pa ako ng elevations. Yung libro ko, hindi pa tapos. Alam ko may patutunguhan naman siya. And alam ko makakatulong naman yung thesis ko if ever man na ma-recognize siya. Alam ko it will help a lot of people with disabilities. Kasi yung thesis ko is about special education school. I am designing a special education school and sobrang kulang ng special education schools dito sa Pilipinas. Kung hindi private, mahal mag-aral sa private na special education school. Alam mo yun? And wala. Hindi rin naman lahat ng public school dito sa Pilipinas nag-cater ng SPED center. So, sad lang yung ganun. Nade-deprive yung mga bata with disabilities na hindi na na-exercise yung right nila to education. Kaya, yun yung thesis ko. To provide a government-owned, it's not private-owned, para lahat pwedeng makapag-enroll. So, i-deepen ko na siya. Mas maliit na brush to. Ayan. Mas maliit siya na brush. Yung lalagyan ko ng mas deeper na brown. Ito yung gagamitin ko. This one.
Yan. Pour some whiskey when in Rome, just sipping Jameson alone. I keep on driving perfect circles, wonder if it's worth it. Always getting hurt and I keep on. Anyways, ayan. Dinidipin ko lang kasi para ganyan siya. I'm coming back to earth. Okay lang. Di siya pantay, no? Oh, well, di naman ako lalabas eh. Alisin ko rin naman ito mamaya. Ay, nako. Sobrang walang kwenta ng video na to kaya. Wala lang, gusto ko lang talaga pagpasensyahan niyo na ako. Lalagay na ako ng shimmer sa aking mata. And yung gagamitin kong shimmer is ito. Yan. Very bronze. If you wake up, that's a good morning, yeah. Faces all around me, they yawning, and I'ma smile back if we honest, but I ain't doing nothing I don't need, just a G chasing money till he go and rest in peace. Kukunin ko to, itong mas lighter na bronze. Ito yung kanina, ito. Mas lighter siya. So, gagamitin ko siya sa aking inner corners. Sana sana yung may matanungan ako ngayon. Parang, ask me questions, ganyan, I'm filming, I'm doing Q&A. Sana ganun. Kaso wala, kaya sana may mga mag-subscribe pa sa akin. Parang meron ako nakakausap every time na nagbe-video ako. Hindi yung parang wala lang. So, okay na ba yan? Sapat na ba yan? Parang gusto ko pa dagdagan. Okay, dagdagan ko pa siya. Mas ida-darken ko pa siya. So, gagamit ako ng mas dark na brown and then ilalagay ko dito sa outer. Nainis ako. Dapat kasi talaga may bago akong palette ngayon. Tapos gagawan ko ng video. Eh, wala. So, i-highlight ko lang yung brow bone ko. Magano lang ako. Lalagay lang ako ng falsies. And babalik ako. So, hi! So, nabalik na ako. Paglagay na ako ng falsies and nakapag-mascara na rin ako. So, ang gagawin na lang natin is highlight and lipstick. So, like I said, gusto ko nga ng red lips for this look. As in putok na red. So, mag-lip liner lang ako. And this is from Detail. Yung lip liner nila in the shade Mateo. So, ayan. Yan. And lip liner tayo. This is from EB Advance. Tama ba? Yung EB Matte in Love That Red. Sobrang tingkad niya, pero gusto ko lagyan ng glitter yung sa mata. And ito, yung holika ko. See? Backpack. Tapos naka-t-shirt lang ako. Parang
Okay. So, highlight pa pala. Wait lang. So, ito yung gagamitin kong highlighter, yung sa Wet n Wild. Kasi gold siya. And, mas babagay siya sa eye look ko. Grabe, pulang-pula. Sobrang cute. Yan. Tapos na to. Cute lang siya, diba? Gusto ko lang talaga mag-makeup. And, buburahin ko na rin to after. Kaya, alam mo, mag-gloss ako. Kasi feeling ko mas maganda to with gloss. Yan, diba? Okay, so this is the look that I did out of stress. Pero ayan, sobrang makikita mo yung skin ko, sobrang nag-breakout talaga ako. Pero wala, ang ganda naman ng ginawa ko makeup eh. Bronze and then red lips, and which is sobrang common na netong eye look na to. I think everyone can do this look. Kaya hindi ko na rin siya ginawang tutorial kasi nga sobrang common na talaga niya. Pero maganda yung look na to, no? Maganda siya for, I don't know, kung formal events. Yeah. This is it. That's it. This is the video by to-do list ko. Yan. Yan yung to-do list ko. Ang sabi dyan, finalization of chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, chapter 6, chapter 7, chapter 8, and drawings. And hindi ko pa siya na-checkan kasi hindi ko pa siya na-finalize. Bye! Thank you sa pakikinig sa akin. Thank you for watching this. Bye!